nakikipagbimbangan ako sa partner ko, nakikipagbimbangan din po ako sa iba. As a revenge po sa pag-cheat ng partner ko ng isang beses, I've cheated on him like a dozen times already. Na-open ko po yung account niya. Doon ko po nakita na may mga ka-BCS na po. Kaya pala siya ganun, biglang nanlamig kasi meron siyang mga side chick na hindi lang pala isa, hindi lang dalawa, marami din. Doon po nag-umpisa massage hanggang sa kung saan-saan na napunta yung kamay, punta sa pagitan ng hita, dibdib, at sa kung saan pa kung pwedeng maabot. Hanggang sa may nangyari na po. At naulit yun for like a month. Actually, nakikipagbimbangan ako sa partner ko. Nakikipagbimbangan din po ako sa iba. Wow! Mahilig ka pala, ma'am, no? Yung pinaka-last po talaga na nag-guilty na ako is yung bago ako umalis papuntang Malaysia. So, I was lying the whole time na pupunta ako sa friend ko. Parang may hinahanap ka. Parang nahanap ko yung satisfaction doon kasi mas yung pinatulan ko. Kamusta naman yung experience mo? Wala, nakakapagod. Pag bata, nakakapagod. Opo, nakakapagod sobra. Pero masaya ka naman. Like, parang na-satisfy po ako in a way kasi yun po yung pinakamatagal ko na experience. Like, nagtumagal kami ng 6 hours. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.